Kaya po, mga pinamahal, narito na po tayo sa pinakamahalagang yugto na ating pumalagawain. Ito po ang pakinig ng salita na ating pinakamahalang Isus. Kaya inangyahan ko po kayong tumayo bilang pagbibigay galang salita na ating pinakamahalang pa Isus na dadalhin po nating na ang ating beloved preacher, beloved brother Gil Cruz. Palakpakan po natin ating pinakamahalang Isus. Amen. Praise the Lord. God bless you po. We love it, co-preacher Baro Po Mansano. At tayo po muna pong dumalangin sa ating mahal Panginoon upang patuloy nating uh, tayo patnubayan gabayan ng ating nagkailan Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Opo, dakila, mapagpalang ang banal sa langit sa mga pangalan mo, aming pinakamamahala pa Kristo, na pinagbubukla ng mga pagkapala sa punang dalangin ng taong nilang isan aming minamahal ginagalang Pastor Evangelista, Wilder Amen, and the Papa O oh God. Misama kami nagpupunan ka pa salamat. Hallelujah. presyo sa pagkailan sa mga na Ang patuloy ka na sa aming sa tutuyo o oh Diyos. So, bago po yan, minsama kami buong pagpapakumaba. Imi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang pagkukulang pagkakasala, pagsalan sa sabalang oban, Patawang bawa sa amin o oh Diyos. Hallelujah. At sa bahaging ito na pagdadala ng Ebanghelyo ng kaligtasan, na tunay sa kanang akin, wala po akong magagawa, mahala Panginoong Isus. Ikaw po maglagay na sa sa aking bibig, the, and the spiritual pala, simpleng ang panahon na mintindihan na aming miniibig ng mga baguhan, mga bisig na matatihan. Pag isa aming vlog, we have a samot panalangin sa mga pangyarihang pangalan ni Jesus at aming pinagkakasang sinasaway ang lahat ng hadlang ng kaaway, damas of hindas at dalsan ng bilib, cast out from us and bind the power of darkness and anoint thy word, O Lord. In Jesus we pray. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord! Uriin po ating pinakamahal po sa Kristo. Una't kaya sa lahat, ako man nagpapabot po ng pinakamataas sa pagkupuri, pagwalhati, pagrapagsamba sa ating pinakamahal na sa Kristo na pinagbubukulan ng mga biyaya. And we give the more honor and respect to the man of God, to our dearly beloved Pastor Ivan Giswell Meda, the end time problem of God. beloved love you Pastor. And we always treasure and remember the blessed members and teachings of our beloved Honorable San Pastor Lins Almeda. Greetings and respect to all the beloved children, beloved children and children of Almeda family here in the Philippines as well as in the US and in Canada. At sa lahat din po natin mga kapamanggawa, mga sa lahat na ating mga iniibig na mga bisita na dito ngayon, mag-isa ating beloved Christ viewers throughout the world, a pleasant evening and welcome to the Royal Palm of God. Amen. Everybody praise the Lord. Praise the Lord. The Bible says, make haste and delayed not the status of god as true children of our loving god let us devote ourselves to our dear jesus with deep sincerity acting with the diligence and unwavering faithfulness despite trials adversities we must follow the commandments and earnestly seek his favor and mercy, thrusting fully in his promises. When faced with opposition and the schemes of the wicked, let us remain steadfast, urgently obeying his word and clinging to his law. In doing so, we reflect our trust in His unchanging grace and show that no challenge can shake our faith for the glory of God to live according to His will. Everyone praise the law. Mga inibig, bilang mga tunay na nakang Diyos ating pong ilaan ang ating mga sarili sa dakilang Diyos ng may taus pusong katapatan kumikilos ng may sigasig at hindi natitinag na pananampalataya. Sa kabila ng mga pagsubok at paghihirap, kailangan nating sundin ang mga kanyang utos at taimtim na hanapin ang kanyang banal na kalooban at awa. Lubos na nagtitiwala sa kanyang mga pangako kapag hinanap, hinarap po natin mga ko ang pagsalungat at mga pakanan ng masasama. Mananartili tayong uh, matatag, agaran o man, man, magmadali sumunod sa kanyang banal na salita at kumapit sa kanyang batas. Sa paggawa nito, ipinakikita po natin ang ating pagtitiwala sa kanyang hindi nagbabagong biyaya at ipinamamalas na walang uh, pagsubok na makakayanig sa kabagang lamang ating mahal na sa ating pananampalataya na mamuhay ayon sa kanyang kalooban. Ang lahat magsabing praise the, praise the Lord. Kaya kung ating pumbasahin mo yan ating keywords, mga inibig, dito po sa, from the book of Psalms, 119 verses 60 up to 61 and 58, kaya nila po. The book of Psalms, chapter 119, verse 60 i made haste and delayed not to keep thy commandments 61 the bands of the wicked have robbed me but i have not forgotten thy law 58 i entreated thy favor with my whole heart be merciful unto me according to thy word okay. 61, talos sa, uh, balik sa 58. Ako'y nag nagmadali at hindi ako nagmakupad na sundin ang iyong mga utos. Pinupulutan, pinupulutan ako ng mga panali ng masama. Ngunit hindi ko nilimot ang iyong kautosan. Dito po 58. At hiniling ang iyong biyaya ng aking buong puso. Magmahabagin ka sa akin ayon sa iyong salita. Purihin po ang ating pinakamamahala pa noon and God bless His word. Everybody the Lord. So nang pakaliwanag ang sinasabi ng banal na kasulat ng mga inibig ko, magmadali tayo, wag tayo maging makupad, kundi tayo po ay sumunod, isagawa ang banal na kautusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat minsan dumarating sa atin ang mga pagsubok, ang kahirapan, mga inibig ko, maging na makaramdaman ng kamatay, mga inibig, Subalit so, kung atin pong susundin ng katuwid-tuwira ng banalo utos at tayo po'y magmamadaling isagawa ang lahat ng kautusan ng ating mahal na Panginoon, then blessing will follow to each and every one of us. Susunod sa atin, pangako ng Diyos, sa 3 John chapter 1 verse 2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. Mga pagapalang physical, material at spiritual pala, yung protection, plus yung kanyang pangako, anytime now, ang buhay na walang gang, pag tayo po'y magmamadali lagi sa pagsunod sa kautusan ng ating pinakamamalapanood. Everybody, mm so -hmm. praise the Lord. Maalala ko almost 30 years ago, yung aming uh, three blocks sa amin, mga inibig ko na kapitbahay namin, na, na, kung saan ay may karamdaman sa ikamamatay, sakit sa puso. At pag siya po ay uh, nauubusan ng uh, gamot sa butika na kanyang bibili para sa kanyang sakaramdaman, ay talagang numiiyak na siya, baka siya mamamatay, yung kanyang iniisip. So, bahay sa araw, may inibig ko, eh, ating po itong na ng sa atan Diyos, may inibig ko. At sa so, po hindi nagdalawang isip, may inibig ko, doon sa lugar po ng uh, Marikina. Alam naman po natin yung, yung mga, yung mga stadium na ganito, uh, doon sa pinaka palpit natin, malayo po yun, mga inibig ko. Kaya during the altar ko, nanawagan ang ating minamahat ginagalang na pastor, mga inibig ko. Yung ating mga matandaan ko, mga one or two steps lang, mga inibig ko, hinto siya sapagkat grabe yung kanyang hingal, yung hinahabol niya, ang hiningan niya, sapagkat may sakit sa puso, mga inibig ko. Subalit, so, nanawagan na ang propeta ng Diyos, mga inibig ko, na kung saan ay hindi niya namamalayan, siya ay napatakbo, ang layo, ang tinakbo niya, mga iniibig, at doon na doon sa sarapan. Kinapa niya yung puso niya. Sabi niya, mahal na Panginoon, pinagaling mo na ako. E ba sa besalo? Sa pagtanggap niya, paglapit niyang nagmamadali, mga inibig ko. Ha? Sa panalangin ng propeta ng ating mahalapan, ating binabit Mahala, ng pastor, mga inibig ko. Nakamtan niya kaagad noong araw na yun. Isipin po natin, ilang taon niyang dinadala yun na matatakot siyang mamatay. So, barit ng araw na yan ang kanyang tanggapin, at ibalapin, sister, may inibig ko, talaga naman pong nagmadali siyang isinagawa naman at isinakotuparan ang na utos ng aking pinakamamahal yung pagtuturo, pangangaral ng propeta ng Diyos at ang pagbabay po sa liya at isinagawa niya yun, may inibig ko, at talaga siyang pinagpalang lubos total healing ang kanyang nakamtan at pinagpala rin sa mga material na bagay palakpakamot yung pinakamalapan ako. Pero basyo, basyo, lo. Kaya nga dito sa banal na sulatan may inibig ko. The story of Zacchaeus may inibig na kung saan ay siya isagawa ang utos ng dakilang Diyos bagamat siya po'y makasalanan Sapagat dumating sa kanya ang kaligtasan. Sa English na lamang po, at yung basahin, Dr. Rick Alarcon, dito po sa Luke, chapter 19, verses 2 up to 6, and 8 and 9. The Gospel, Luke, chapter 19, from verse 2 up to verse 6. And behold, there was a man named Zacchaeus, which was the chief among the publicans, and he was rich. And he sought to see Jesus, who he was, and could not for the press Because he was little of stature, and he ran before and climbed up into a psychomotory to see him, for he was to pass that way. And when Jesus came to the place, he looked up and saw him and said unto him, Zacchaeus, make haste and come down, for today I must abide at thy house. And he made haste and came down and received him joyfully. Verse 8 and verse 9. And Zacchaeus he stood and said unto the Lord, Behold, Lord, the half of my goods I give to the poor. And if I have taken anything from any man by false accusation, I restore him fourfold. And Jesus said unto him, This day is salvation come to this house, for so much as he also is a son of Abraham. Amen, praise the Lord. Palakpamot pa mo at yung pinakamala pa noon. praise the Lord. <laughs> mga iniibig, nang mabalitaan ni Sakeo na ang ating mahalapan ng Jesus ay pupunta sa lugar ng Jericho, siya po'y pumunta doon, mga iniibig. Subalit, so, hindi siya makapasok doon sa kinalagyan, kinalugla, kinalagyan ng ating, ang ating uh, pinakamahala pa Jesus, mga iniibig ko, sapagkat sobrang Sobrang napakaraming tao. Huh? at naisip niya mga iniibig na sa dadaanan ng ating mahal na Panginoon ay uh, siya po ay umakyat sa isang punong kahoy huh? sapagkat si uh, sakeyo ay isa lamang may maliit na sukat na tao mga iniibig kaya doon sa uh, umakyat at ng ating mahalap Panginoon ay uh, dumaan doon at tumingala anong sabi sa kanya huh? bumaba ka sabi sa kanya ng ating pinakamamahalap Panginoon at right from that moment, tinanggap ni Sakeyo ang panawagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Nang sabi ni Jesus, dumating sa araw nito ang kaligtasan. Tinanggap niyang may kagalakan ang ating pinakamamahal na Panginoon. So, barit anong sabi ng mga tao nandun nagbulong-bulungan? Huh? Bakit siya sumama doon na nakipanuluyan sa taong masama? Mga iniibig, kailanman ang ating dagunin sa buhay, he's no respecter of any person. Well, hindi po siya nagtatangi ng tao. Mayaman ka man, mahirap ka man, may pinag-aralan ka man, wala ka man pinag-aralan, bilanggo ka man, o ikaw may nakalaya, may ko, pag ikaw ay magmadaling lalapit sa malapanon, bukas lagi ang palad natin malapanon upang ibigay sa iyo ang kaligtasan, may nibigo. Diba, sabi sa lo? Kaya nga, may ko, tinanggap niya na nandun ang kagalakan, inibig ko. Siya pa nagsabi, mahala Panginoon, ano sabi niya rito? Anong sabi niya? At si Sikai nagtindig at sinabi sa Panginoon, narito Panginoon, ang kalahati ng aking mga pag-aari ay ibinibigay ko sa mga duka at kung sakaling nakasingil akong may daya sa kaninong mga tao ay sinasauli ko ng makaapat. Ano sabi ng mga panahon? Dumating sa bahay na ito ngayon ang pagkaligtas sapagkat si anak din naman ni Abraham, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga mga ko, napakapalad natin sapagkat tayo pinagkauluban ng tutong pastor ng ating tagalansang buhay. Preaching the word of God with power and anointing. Mga ko, lahat tayo ng araw na yan na tayo puy nagmamadaling lumapit sa ating pinakamamalapanon naranasan natin, nakamtan natin, tayo mismo ang nakakita, naranasan mismo natin, yung mga dakilang himala na ginawa ng ating dekret sa buhay sa buhay, sa atin. Dati na magpapatiwakal, walang kapayapaan sa pusit sisipan, mga dati mga wasak na tahanan, mga naghihirap, nagdarahop, mga inibigo. Subalit, so, ng ating tinanggap ang salita ng ating mahal na Panginoon sa pamagitan ng kanyang banal na propeta ibig ko, lahat tayo ngayon ay pinagpala nakamtan din natin yung kaligtasan yung kagalakan, kapayapaan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon ngayon ang tanong kung ang tao po'y mag-atubili magalinlangan at hindi magmamadaling uh, lalapit sa ating mahal Panginoon. Ano po ang mararanasan ng tao maging ng ilang kristyano na urong sulong sa paglilingkod sa ating dakilan sa buhay? Ano po sabi po dito sa from the book of Deuteronomy, chapter 28, verses 29, in, in, up to 30 and 33, kayo nilama po. The book of Deuteronomy, chapter 28, from verse 29 up to 30. And thou shalt grope at the noonday, as the blind gropeth in darkness, And thou shalt not prosper in thy ways, and thou shalt be only oppressed and spoiled evermore and no man shall save thee thou shalt betroth a wife and another man shall lie with her thou shalt build an house, and thou shalt not dwell therein thou shalt plant a vineyard and shalt not gather the grapes thereof verse thirty three the fruit of the land and all thy labors shall a nation which thou knowest not, it up, and thou shalt be only oppressed and crushed always. Dito po sa aklat ng Deuteronomeo 28, talatang 29, 30 at 33. At ikaw ay mag-aapuha sa katanghalian tapat na gaya ng bulag na nag-aapuhap sa kadiliman at hindi kagiginhawa sa iyong mga lakad at ikaw ay mapipighati at sasamsam. Sasamsaman kailanman at walang taong magliligtas sa iyo. Ikaw ay mag-aasawa at ibang lalaki ang sisiping sa kanya. Ikaw ay magtatayo ng isang bahay at hindi mo tatahanan. Ikaw ay mag-u mag at hindi mo mapapakinabangan ang bunga on. Ang bunga ng iyong lupa at ang lahat ng iyong mga gawa ay kakanin ng bansang hindi mo nakikilala at ikaw ay mapipigati at magigipit na palagi. Purihin ang ating pinakamamahal na panalo. So 'yung tanong natin kanina, ano ang mangyayari sa mga taong nag-aatubili, nag-alinlangan, imbis na magmadaling lumapit at sundin at unawain ang kalooban ng ating mahala pa noon, maging na ilang kristyano, mga sa ating mga nabasang mga talata, yan po ang kalalagay ng tao pag hindi magmamadaling sundin ang kalooban ng ating pinakamamahala mga mahala pa Mga tao na kung saan ay patuloy na nagsusumikap, ha? Dahil sa hindi nila sinasagawang kalooban ng ating na Panginoon. Lagi silang hikahos, gipit na palagi. Magtatayo ng tahanan, sabi ng Biblia, hindi niya matitirhan, mga inibig ko. Kahit ano ang pagsusumikap niya, pag hindi ka magsusumikap din na isagawa at magmadaling ganapin ang lahat ng kautosan ating na Panginoon, andyan lagi ang kahirapan, ang kapanglawan, mga inibig ko. Ang sabi pa nga ng banal kasunatan, ha, iba ang sisiping sa asawa mo. Ito yung nangyayari, mga inibig. Banal kasunatan mismo nagsasabi. Kaya, kung tayo po ay laging magmamadang isinasagawa ang banal na kalooban ng ating mahal na Panginoon, nandiyan po lagi ang proteksyon, pag-iingat, yung blessing na ibubusan Diyos, siksikliglik, apaw-apaw, mga inibig ko, hindi mo matatawaran ang dakilang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. So, barit kung tayo liliko, lilihi sa kaliwa at sa kanan, mga inibig, tayo mapapahamak. At dito hindi nagkulang sa atin ang ating dearly beloved parents and the Lord, the beloved all my children, all my family, na tayo tinuro pinangaralan, mga inibig ko, upang makamtan natin lagi yung mga biyaya ni pangako ng ating malapanoon, lalo pat ating namamalas ang nalalapit na, na pagkabalik ng Diyos, mga inibig ko. Nandiyan ang mga sinyal sa sinasabi ng kasabadalang kasunatan, ang kaguluhan, patay ang kaliwat kanan, ang mga rumors of war, mga ko, ang mga gera, na anytime, nandiyan na, ang mga salot, ang mga paglindol, ang mga bagyong malalakas na ibubugso ng Diyos, sapagat ang tao'y patuloy na nagbibingi-bingihan, mga inibig. Kaya, mga inibig ko, ano ang ipinagagawa ng ating mabait na Diyos sa buhay na dapat gawin ng lahat tao maging ng ilang kristyano na hindi pa ibinibigay ng 100% ang pagilingkod sa ating nagkaroon sa buhay. Ano po sabi dito sa Book of Ecclesiastes, chapter 11, verse 10? In the Book of Ecclesiastes, chapter 11, verse 10, Therefore, remove sorrow from thy heart and put away evil from thy flesh. For childhood and youth are vanity. Tito po sa Ecclesiastes Kapitulo 11, versikulo Kaya't ilayo mo ang kapanglawan sa iyong puso at alisin mo ang kasamaan sa iyong katawan sapagkat ang kabataan at ang kasariwaan ng buhay ay walang kabuluhan purihin ng ating dakilan Diyos na buhay. So ito po ang maliwanag na ipinagagawa ng ating dakilan sa buhay, mga inibig ko, na ilayo po natin ang ating mga sarili sa kapanglawan, mga inibig ko, sa lahat ng paggawa ng kasamaan, lumayo po tayo dyan. Sabagat pag ikaw ay nagkasala na, nandyan ang kapanglawan sa iyong puso't isipan, mga inibig ko, nawala na, na yung glory sa iyong katawan, mga inibig. Kaya, sabi pa naman ako, Sunatam, yung kasariwaan ng ating kabataan, mga ko, habang tayo malakas, gamitin po natin ito sa ating marubrob na paglilingkod, sa ating pinakamamahala pa noon. Huwag sa mga walang karurukang bagay, mga ko. Kaya gamitin natin ating mga ito habang tayo malakas. Hindi kung kailan tayo may sakit sa kakaw, nagsusumikap na magpur sa ating mga panon, Habang tayo malakas, sabi natin, ating ginagana pa sa habang tayo, may hininga, papurihan natin, pasalamatan natin lagi ang ating pinakamahala pa kung tayo lagi nagpupuri, nag-aayo ng mga inibig ko, ang kawinan ng Diyos ay hindi po makalapit sa atin. Huh? Malayo pa lang, nakikita natin tayo, naglili nagliliwanag na tayo yung glory ng ating mahala Panginoon. Kaya sila'y lumalayo, mga inibig ko. Pero pag ikaw, na kristyano ay nandyan na, nananghina ka na, nanlupaypay ka na, hindi mo na sinasagawa ang kalooban ng ating mabit sa buhay, madali ka niyang makuhang muli, mga inibig ko. And it is a fearful thing to fall in the dance of the living God. Isang kakilakilabot na bagay ang mahulong sa kamarin sa buhay, mga inibig ko. Kaya maglingkod po tayo ng buong katapatan without any mental reservation, but rather with open heart. Ibigay natin yung the best na paglingkod, mga inibig ko. Oh? Magmadali tayo na pagsagawa. Huwag tayong maging makupad. Sa lahat ng pinag uutos ng mahala pa sa baho, sa atin, maging sa mga iniatang sa ating mga tungkulin, mga ko, magmadali tayong sundin yan. Huwag kang nag-iisip na, ko, ba't ako na naman ito? Wala na pong gano'n, pag ginagawa mo sa puso mo, mga ko, kahit mahirap na bagay ang ginagawa mo, parang baliwala yan. Kaya modesty aside, ang ating mga blabit first batch umulan, umaraw, mga inibig ko, nandito sila kagitan na nauuna. andun ang kagalakan, kasiyahan, nagmamadaling, isinasakot sa paran, ang tungkulin, upang mapaluguran ng ating pinakamala Everybody, praise Kaya pag nagawa natin ng mga bagay na yan, mga inibig ko, ano ang pangako ng ating pinakamala panoon? Ano sabi dito sa last verse? Psalms 45 verse 15. Maganda na po mga awit, manugtog. Kaya po the book of Psalm chapter 45, verse 15. With gladness and rejoicing shall they be brought. They shall enter into the king's palace. Gather Dito po sa aklat ng mga awit, kapitulo 45, versikulo 15. May kasayahan at kagalakan na ihahatid sila. Sila'y magsisipasok sa bahay hari. Purihin ang ating dakilan Diyos na buhay. Erbaso Perselo! Kaya pala mga inibig ko, si Sakeo mga inibig ko ay nagmamadaling sumunod sa ating dakilan Diyos na buhay sapagat so, grabe yung kanyang kagalakan nararamdaman mga inibig ko. Kaya sa ating nabasang talata mga inibig ko, may kasayahan at kagalakan na sila. Sila ay magsisipasok sa bahay. Hari mga inibig ko, wala pa man tayo sa kaharian ng ating mahalapang noon sa tuwing tayo po'y napapasabahay ng gawain ng ating nagrin sa buhay, grabe ang ating nararamdaman na kasiyahan, overflowing joy, na sabi nga ng mga foreigner na, na bumibisita dito, unexplainable overflowing joy ang kanilang naranasan sa tuwing sila po ay nandito sa banalagawain ng ating pinakamamahal na panon. At dun din ang ating naranasan, mga inibig ko, dito pa man sa lupang ito, ipinaranasan ng ating nakalagay ng buhay, mga inibig, pag tayo po ay napapas sa bahay ng, ng bahay ng Diyos, mga inibig ko, nararamdaman natin lagi ang grabing kasiyahan, yung kalwanatian, mga inibig ko, yung presensya ng ating malapang noon ay Daig pa natin yung mga mayayama na tao sa iba't iba panig na mundo sapagat tayo may inibig kahit bumabagyo, kahit anong sama ng panahon, nandito tayo payapa na nagpupuri sa ating pinakamamala panahon. Rebaso pa Kaya mga inibig, sa ating unang nabasang talata, mga ko, na kung saan, nasabi naman na ako sa natin, Ako'y nagmadali at hindi ako nagmakupad na sundin ang iyong mga utos. Pinaluputan ako ng mga panarin na masama, ngunit hindi ko nilimot ang iyong kautosan. Aking hiniling ang iyong biyaya, ng aking buong puso, magmahamagin ka sa akin, ayon sa iyong salita. Palakpakamot yung pinakamamahalapano. Kaya sa ating mga iniibig ng mga beloved visitors, sa ating beloved web webcast viewers, now is the day of salvation, now is the accepted time. Make haste, magmadali po kayo. Lumapit at sundin at yanapin ang kalooban ng malapanoon. At yung amin pong mga naranasan na grabing kagalakan, kasiyahan, kapayapaan at yung magmana ng buhay na walang hanggang anytime now, mga inibig ko, inyo rin po yung maranasan. Habang tayo po yung maawit, mga inibig ko, gawin natin yung panalangin ng awiting ito. And we're inviting all the beloved visitors. Diyan na lang po sa harap. Diyan na lang po. Ipakialalayan na lang po ating mga beloved choir members. And we'll praise God. At habang tayo maawit, hintayin po natin sila na pumarito sa harapan. Amen, praise God. Hallelujah. Gawin natin panalangin ang, awiting ito. Amen, praise God. Na ang Diyos ay tutungong sa, sa atin. Ang Diyos ay nagmamalasakit. Sa Diyos ay walang imposible yung mga inibig ko. Pag ikaw ay magmadaling isagawa at sundin ang kanyang banalang kalooban, mararanasan mo ang nakilang pag-ibig na Diyos na di masayod. Hallelujah, hallelujah.